First, boil the egg for 10 to 15 minutes. So now it's already boiling. And it's already cooked. So we have to take out the skin. Salt, 1/2 teaspoon. Baking powder, 1/2 teaspoon. Black pepper, 1/2 teaspoon. And 3/4 cup of water. Then put coloring. I'm using saffron for color because I don't have food coloring. So mix it together. See? Your butter must be like this. Then we have to coat the egg and deep fry. So if you deep fry like this, let's start to fry. Now, mainit ng ating apoy ay mantika. Ilagay na natin yung ating itlog. Ayan na siya, guys.
Dapat naka-deep fry at saka mainit na mainit yung iyong mantika. Ayan. Hinaan na natin ang apoy. Yan ang ating tokneneng. So, pagka gusto nyong gumawa guys ng kwek-kwek, same procedure din. Pero, yung gamit na egg is itlog ng pugo. Yan. Pwede nyo na pang negosyo sa labas. So, magkano ngayon ang tokneneng? Hindi ko alam eh. Kung magkano na eh. So now, ito na siya. Lagay na naman natin yung second batch natin. Ayan siya guys. Luto na. Yummy! Ngayon, gagawa na tayo ng ating sauce. Ang gagawin ko, vinegar sauce, sweet and sour vinegar na lang. So, chop-chop lang natin yung onion. Dyan. Tapos, ito yung gamit kong paanghang kasi wala akong siling labuyo. So, pwede na to. Dapat siling labuyo yung gagamitin guys. Ayan. Lalagay ko na siya. And then, 1/2 cup na water. Yan. One teaspoon only na toyo. Kahit anong toyo gamit nyo. Dato puti. Ako gamit ko ngayon, kikuman. Kikuman toyo. And then, vinegar, 1/8. Sa 1/2 cup na vinegar, na water,
Magagamit ako ng 1/8 cup na. Ito yung gamit kong cup. 1/8 cup na vinegar. So, 1/8 cup. Ayan. Ayan lang siya. 1/8 cup. I-measure natin siya sa tablespoon. Kung ilang tablespoon. 1, 2, 3, 4, 5 tablespoon vinegar. And then 1 tablespoon brown sugar. Yan. So, yan na. Yung ating sauce. At ito na ang ating finished product. So, isawsaw na natin dito ang ating tokneneng. Let's taste the tokneneng. Ang masarap ba? So, ito na guys ang ating tokneneng. Tikman na natin to. Ating nilotong tokneneng. So, bali ang ating gagamiting food coloring ay orange, guys. Naging yellow to kasi ano lang, saffron yung gamit ko. So, ayan na. Masarap. Masarap-sarap. Namiss ko tuloy yung tokneneng. Nakakain din. So, that's it for today, guys. Sana nagustuhan niyo yung aking video. Kung nagustuhan niyo, please subscribe and click the bell button para palagi po kayong updated sa ating mga bagong video. Bye!